let's move on to, sorry, pwede nyo lang ibaba yung hands nyo. So, ngayon naman is age, di ba? Nung nag-Jikko-shokai tayo, merong nagsabi sa akin na, ay, sensei, age po, dinadagdag pag nagpapakilala. So, sabi ko, hindi mo na, kasi hindi pa marunong magbilang. So, ngayon na marunong na kayo magbilang, tuturuan ko naman kayo kung paano sabihin yung age nyo in Japanese. So, we have age counter. Ano ba tong age counter? Ibig sabihin, tuwing makikita nyo, tong kanji na to, ibig sabihin nun, anything na nakalagay sa left side niya would be an age. So, for example, may 7 dyan. Ibig sabihin, 7 years old. So, paano pag 37 yan? 37 years old. Daijoubu desu ka? はい、大丈夫です。大丈夫です。 Tapos, ang reading ng counter ng age natin ay, sinong makakabasa sa hiragana na nasa baba? はい。 Sai. Sai. Okay, correct. So, for example, ako, 26. Ang basa natin ay 26歳。 Niju Tokusai. Okay? Ni Ju Roku Sai. Okay? Ito yung counter. Tapos, any number before that Sai is an age. Okay? Daijoubu desu ka? はい、大丈夫です。大丈夫です。 Ay. Okay. Paano natin sinasabi yung mga age? May mga ano kasi dyan, may mga special tayong pagbigkas ng ibang numbers kapag nagsasabi ng age. So, kunwari, for number 1, ano nga ulit ang 1 in Japanese? Ich. Ich, diba? Or ichi. Pero pag magsasabi ka ng any age na merong 1 sa dulo, kunwari, 1 year old, ang gagamitin mo ay isai. Okay? Isai. Okay. Kung mapapansin nyo, tinuro ko to kahapon, pag may maliit na tsu dyan, pag may baby tsu, ang gagawin nyo is isusulat nyo yung letter before nung tsu, and then, isusulat yung after nun, and then, ano nga ulit yung rule pag may maliit na tsu? ダブルコンソ。 Double consonant. Sekai, katagosaimasu, double consonant. Okay, so ang pagbasa ng 1-year-old ay isai. Paano pag 31 years old? 31歳。 31. Okay? Correct. Arigatou gozaimasu. Paano pag 2 years old or any age na nag-e-end sa 2? Nisai. Nisai. Okay, for example, 42 years old. Nisai. Nisai. Yonju Nisai. Correct. Okay, so any age na nag-e-end sa 2, Nisai yung dulo. Okay? Walang special, walang inuulit na consonant. It's just Nisai. 30 Nisai, 60 Nisai. Okay, mga ganon. Isulat ko na lang rin Nisai. Paano kapag 3 years old? Sansai. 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 Okay. Paano kapag 63 years old? 63歳。 Correct. Rokuju. Sansai. Diba? Sansai. Hi, katagozaimasu. Paano kapag 4 years old or any number na nag-end sa 4? Yonsai. Yonsai, correct. Hindi siya? Anong isa nating 4? Shi. Shi. Hindi siya shisai. Pakitandaan na yonsai. Try ko, wow, 94 years old. Paano natin babasahin to? Yuju yonsai. Okay, sekai. Gatou gozaimashita. Okay. Pag
5 years old or any age nag-e-end sa 5. Gosai. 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 Okay? Go-sai. Go-sai. Okay. Paano kapag 35? Sanju. Sanju Gosai. Gosai. Goju Sanju? Gosai. Gosai. Sanju Gosai. Sanju Gosai. Hai, sekai. Moving on. Paano kapag roku? Paano kapag any age na nag-e-end sa si? Rokusai. Rokusai. Roku or rokusai? Rokusai. Yan. Paano, for example, 86 years old ako? 86歳。 Hachiju, rokusai. Okay, next is pag 7. Nanasai. Nanasai. Okay, thank you, JM-san. Okay, ano yung isang 7 natin na counting number? Shichi. Shichi. Pero tandaan natin na pag age yung pinag-uusapan, nana ang gamit nating term. Nanasai. For example, 17 years old. Junanasai. Junanasai. Correct. Okay, ito isa namang special character. Any age na nag-end sa 8. Paano natin siya sinasabi? 8歳。 Sorry? 8歳。 Hasai. Correct is hasai. Okay? Bibilugan ko ulit yung maliit na tsu. And then, isulat ko to. First syllable. And then, yung syllable after ng maliit na tsu is sai. And then, as the rule, lalagyan natin ng S, diba? So, paano kapag 78 years old? 78歳。 Nanaju hasai. Okay, correct. Nanaju hasai. Okay, hasai. Okay, para siya yung 1 is sai. 8 hasai. Okay, daijoubu desu ka? Hai, daijoubu desu. Hi, katagozaimasu. Okay, next. Paano kapag any age na 9 ang dulo? Yusai. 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 Kyusai. Correct. It's kyusai. Okay, meron tayong Q. And then sai. Q. Okay, dalawang U yan Q. Sai. Okay, so for example, 19 years old. Jukyusai. Ju, Kyusai. Lastly, paano kapag Ju or multiples of 10 yung age natin? Kunwari, sige, 10 muna. Pag 10 years old, paano siya sasabihin? Jusai. Ju, Jusai. thank you. Jusai. Okay, so kunwari, 30 naman. Sanjusai. Sanjusai. Okay. Sanjusai. 50. Gojusai. Gojusai. Okay. Yakidekimashita, minasan. Okay. So, yan ay lahat na ng age na hanggang 99 except meron tayong isang special na age na hindi siya nagpa-follow ng rules natin na kunwari, di ba, pag number 20 lang siya, paano natin sinasabi ang 20? Niju. Niju, di ba? Ju or Ju. Pero, pag age na ang sasabihin natin ay hatachi. Hatachi desu. Parang, what's your age? 20 years old. Hatachi desu. Okay? Special yan. Don't forget. Okay? Ano nga ulit ang 20 years old? Hatachi. Hatachi. Okay. Hi, katagozaimasu. Or, pag sinusulat siya ay, ito, sa hiragana, ha-ta-chi. Pero sa kanji natin, same pa rin siya. 2 times 10 sai.
Okay, next. So, paano naman natin tinatanong yung someone ng age niya? Nansai desu ka? Nansai desu ka? Okay, correct. Any sentence na may ka sa dulo, pataas ang intonation. Nansai Nansai desu ka? desu ka? Correct. Sino? Si Kristen ba yan? Ay. Nansai desu ka? Diba? Lagi yung, ha? Ha? Parang may question mark ka. Nagka-question mark din yung salita mo. Okay? And then, if you want to ask someone more politely kung anong age nila, sino nakakaalam ng answer? Nasa vocabulary 1 to ng Minano Nihongo. Ikutsu desu ka? Oi, kutsu desu ka? Okay, meron siyang o sa umpisa. Oi, kutsu desu ka? Diba? Oi, kutsu desu ka? Paki-recite yung dalawang question pag gusto mong magtanong ng age ng someone. Number 1, Nansai desu ka? correct. And then number 2, Oikutsu desu ka? Ikutsu desu ka? oi, kutsu desu ka? Okay, hi. Arigatou gozaimasu. So, ang exercise natin is, for 2 minutes, i-practice nyo kung paano nyo sabihin yung nan desu ka, oi, kutsu desu ka, tsaka yung age nyo. And then, i-recite natin isa-isa sa class, and then we'll take a 15 to 20 minutes. Okay? Alright.